magbabago sa ating buhay, mag-aaral akong mag-drive. Kasi marunong akong mag-drive pero walang tiwala ito. Kasi kulang ako sa practice. Kasi nung bago-bago lang akong nagpa-practice at talagang nagda-drive na ako, mga siguro ito nung may Christmas party doon na nangyari noon sa Bohol Tropics na gabihan kami, tapos nalasing ito. Ako ang nag-drive hanggang doon sa bahay namin, 12 kilometers, na ito ay hindi natulog sa sasakyan. Kinaya ko namang mag-drive. Pero yung time na yon na ako ang laging nagda-drive, ay may time na yung lumiko ako doon sa lilikuan namin papunta sa beach, kasi beach doon sa bahay namin yon. Ngayon, yung pagliko kong ganon pa right, ay halos mahulog yung gulong. Tapos nasagasaan ko pa yung signboard na nandun nakatayo. Sabi nito, hindi pa raw ako pasado. Hindi niya ako pinanghawak ng sasakyan magmula noon. Kaya ngayon, gusto kong mahasa ng gusto, yung talagang ma-expert ko, yung talagang confident na ako na kaya ko na talaga ang magpatakbo ng maayos sa daan, at hindi na yung padalos-dalos na imbes na preno, ang aapakan ay yung gas. Yun ang delikado, guys. Nangyari na kasi sa akin yan doon sa Roma noon. Nangyari na rin yan. Pati sa motorsiklo, nabangga kami dahil imbes na i-gas ko, ay i-brake ko, gas ang napipindot. Kaya ayun ang nangyayari. So, let's go. Today is June 22 at Miyerkules. Ngayon ay nag-inquire ako through Facebook kasi meron silang page sa Facebook. Itong si anong pangalan? ANS Driving School. Ayan dito ANS Driving School, at nalakalagay pa sa kanilang page na, page ba yun or page yata? Official page nila is ANS. Nandun ang address, then contact number, and then pwede mo silang i-message directly, pwede kang mag-DM. So, ang ginawa ko, nag-inquire ako. Ngayon, ay ang problema ko is that hindi ako bakante Monday to Saturday. Alam niyo naman, busy ako. I have a lot of works. And then, ngayon, tinanong ko sa kanila kung pwede ang Sunday na mag-practice ako. Kasi ang sabi niya, tinanong nila ako kung meron akong student license. Sa akin, hindi lang student license, talagang driving license meron na ako. Pero mag-expire na lang, guys. Hindi ako nagda-drive ng katulad noon kasi yun nga, natakot ang asawa kong hawakin ako ng sasakyan. Ayun. Kaya ngayon, sabi niya, mag-practice ka. Kasi siya ang nagturo sa akin Never akong ng driving school. Sabi niya, ngayon, kasi raw, ang sabi niya, mas magaling daw ako kaysa kanya pag tinuturuan ako. Tama. Mas maganda, iba na lang tayo magturo sa kanya. Kasi pag ako, kukurigin ako Mas magaling siya sa akin Kaya, sabi niya, ayoko magturo na. Pumunta ka doon. Kahit pagbayad ka na, doon ka na lang magpaturo kanya. So, yun nga ang gagawin natin, guys. Marunong naman ako mag-drive. Marunong, kahit pati-try natin ngayon. Kaya lang yung pag-park ng maayos, basta kulang pa ako sa practice. Marunong ako, makapag-drive ako, pero kulang lang sa talagang practice na matindi. Gusto ko maging expert na ako sa pagdadrive. Ganon. To be expert driver. Ngayon, ang sabi ko sa kanila, meron akong driver's license. Sabi ko, kulang lang ako sa practice. Then, ang problema ko is that Monday to Saturday, busy ako. Pwede ba akong mag-practice na lang ng Sunday? Ayun, sabi naman, pwede naman akong kapili ng schedule ko. So, walang problema. Let's go. Let's talk to them and then mag-enroll ako, baka by Sunday makapag-umpisa. Diba? Ganda? Wow, what a surprise. Biglaan na naman ito na happening sa buhay. Biglaan na pagbabago sa buhay, guys. Hala, tingnan nyo na. My God, ang daming nagbabago sa buhay.
So, ang sa akin naman, hanggat may oras, hanggat gusto mo, mag-aral ka ng kahit na ano. Gusto ko nga sanang pag-aralan lahat eh. Gusto kong aralan ng lahat ng alam ng tao. Kung pwede lang eh. Kung may chance lang ako guys, nako mag-aaral ako paulit-ulit. Gusto kong pag-aralan lahat. Oh my God. Tingnan mo na, gusto kong pag-aralan lahat. Wala lang chance. Kasi busy. Alam niyo naman, naningkakay tayo. So, driving muna. Tapos yun. Ang katunayan yan, gusto kong itry na ako muna. And then sumunod yung sila Marco at Gian. Wala pa silang student's license. Pero, tanong ko dito, kung pwedeng isabay sa akin. Sabay kaming tatlo. Pwede kayo na. Pwede siguro. Sabay kaming tatlo. Discount ka mo ba? Pagkaroon na. Oo nga. Hindi tayong discount. So, ayun guys, mababait naman sila. Ano, yung hiniling kong yun, malaki yun ha. Yung pagsabi kong sande lang ako vacant, ang sabi nila okay daw. Okay naman sila. So, very understanding. Ayan, malapit na tayo. Oh my God! May nakalagay doon guys, Kenny Rogers opening soon. Ang galing naman. Yan ang magandang balita dahil gustong-gusto namin ang Kenny Rogers. So, may ibang choice na naman tayong pupuntahan. Kenny Rogers, gustong-gusto namin yung kanilang chicken, yung anong tawag nung nakalimutan ko na, yung kinain natin sa Green Hills. Kulay na side dish. Oo, sarap. Okay. Okay, punta tayo sa office ng A&S Driving School. Nandito sa 3rd floor. Malapit sa food park ba ang tawag, no? Food court ng Island City Mall. Walang activity today. Today is Wednesday. Punta tayo sa 3rd floor guys. Sa taas pa. Wow guys, milk siya of Chowking. Now open, are you ready to experience freshness and indulgence from Taiwan? Mamaya na yung milk siya guys. Punta muna kami doon sa sadya natin. Sorry, hindi ko naabot. Mamaya, babalik ako. Hindi pala food court. Yun yung sabi ko kanina, food court. Food walk pala yun. Dito natin hahanapin yung driving school, guys. Maganda ito dahil mamaya ibibigay ko yung yung mga packages nila. Meron pang nakasabi doon na free lunch, free snack pa. Wow! Diba? Maraming gusto niyan. Free snack, free lunch pa, no? Mukhang pagkain. Sana ba yun? Hindi ko alam lang saan dito. Dito yata. Ala, hindi ko alam. Dito ang mismong address na sinabi, baka sa taas niya. Ano yung maganda dyan? Asa diri ang A&S na driving school? Nasa taas. Okay. Sa taas yan. Okay, so pumasok tayo dito sa food walk. Dito sa taas daw. Uy. Open ba? Ala. Bakit ganyan ang mga seat? Oh, kakatakot. Oh, very strange. Kinabahan ako kasi may harang na ganyan. Ah, dito. Bagong bukas nga lang eh. Oh. See that? Ah, yan oh.
Accredited sila ng Land Transportation Office. Ayan na, school. Ayan na. Dito tayo. Oh, ito si ma'am. Ano, unsay nga ni mo, ma'am? Sala? Yes, Shala. Chala. Wow, ang cute niya. Ang cute niya, ang cute pa ng pangalan niya. Manual. Oh, mao na ako. Oo, mao ni manual and Automatic. automatic. Oh. Ano sa makaganan mag-start mo? Sunday. Manual at automatic. Ay, There's kabalaka. Cebu City alone, ma'am, no? We are catering mga 100 students per day in Cebu City. Oh, Cebu? Really? Cebu. Balik, 7 kung mga branches dito. Oo. Mo ni bago lang diri sa Bohol. Ah, nganong karon raman na? Di nakatkon na unta ako sa una pa. Wow. Sila, sabi ko. Good kayo sa Ay, si Sir Oy, Dili Oy. Oh, okay. A and S na si Sir Andrew ug si Shala, si Ma'am Shala ug si Ma'am Sir Andrew. Ano ni number ni mo, ma'am? Pani. Okay. Tiara. Okay. Sige. Ayaw ra magdong tinangan na ni o sila kan instructor ni PDC ko. Mga instructor. Oh, okay. Oh my God. Mga Cebuano pa ni atong mga driver. Oh, wow. Dugaya, oy. Talaga. Oo. Ang bait. Okay. Thank you so much, ma'am. Contact. Sige, Sir Andrew, Ma'am Shala. Ang bait nila, grabe. Dito na tayo. Dito na tayo, mga taga Cebu pala sila. Asan na yung aking... Asan na? Hoy! Ito naman, nag-renew ng driver's license. Ay. C-T-E-C F-E-L-C-F-Z-D. Ayan guys, naka-chance kami. You know, lahat ng nangyayari ay may purpose. Kasi, ang nangyari kanina umaga, umulan. Ang tanghali, umulan, mga 11. Mga 10:30, yun. Ngayon, tumigil yung mga trabahante. Tapos, nung pagtigil ng mga trabahante, nung umabot ng 12, umuwi sila at sabi half day na lang daw sila. Kaya ayun, naka-chance kami, nandito kami. Oo, nagbayad na. Ang bait din ni ma'am. Teka nga. What's your name, ma'am? Dr. Salomon. Okay, thank you so much, Doc. Okay. Ang bait niya. Sige, let's go. Let's go. Tatawagan ko sila. Pagka ready na ako mag-drive. Yan. Let's go. Ganito pala dito. Ngayon lang ako nakapunta dito, guys. Ay, dati, pumupunta na ako dito. Ito yung palaruan, di ba? Yung may mga pag-games dito noon. Di ba? Di ba, nandito pa yung ano, yung mga... Ha? Ayan, kitang-kita dyan pala. Oh, ganda dito. Oh, overlooking all the views of Tagbilaran City. Kami ay lalakad na. Alis na kami. Asan na kayo? Okay. So, ganda. At tayo ay bababa na. Bakit mukha tayo ay bababa na? Ito yung food walk ng Island City Mall. Ganyan lang, kadali.
Dito nag-ano sila, Marco at Gian, nung nasa ano pa lang sila sa Holy Spirit, di ba? Naglalaro sa taas. Dati. Ayan, at least, dalawa na yung lakad namin. Nakapag ano ako, pa-reserve ako para sa driving lessons. Tapos, nakapag-renew pa ng driver's license. Pero hindi pa tapos yun. Meron pang exam na mangyayari online. Guys, ang tindi ng lakay ko. Hindi nakalimutan yung date ng sweldo. Sabi ko kasi, uwi na kami. Kasi tapos na yung sadya namin. Sabi nito, di ba sweldo ngayon? Ha? Tapos tinignan mo ang date. Oo nga. Nawala talaga sa isip ko ang sweldo. Ay, may kukunin kaming pera. So, punta natin Western Union. Come. Punta natin. Guys, dito sa Chowking may bago. Ayan o, nauna na siya. Treat kita niyan na no, milk siya. Let us go and taste. Mag-review tayo ng milk siya ng Chowking. Let's go guys, sama-sama tayo uminom ng milk siya. Tingnan natin kung okay ba. Ang daming nagpicture-picture oh. Photo-photo, yan. Upload na yun sa Facebook yan, Instagram, milk siya. Dito sa Chowking. Free milk siya cup for any order of 4 milk siya drinks. Oh. Ayan, milk siya. So, bibili ako ng 4 para meron ako niyan. Kasi 4 kami. So, let's go guys. If you buy 4 milk siya drinks, you will be having this milk siya cup. So, meron silang iba-ibang flavor. May honey pearl, black tea, latte, Valrhona, cocoa milk, signature taro milk, winter melon lemon. Ano naman yan? Naka-copyright na yata. Copyright nga. Ito na yung milk siya. Honey pearl black tea latte. They have medium and large. Medium is 120 and 100. In-order ko is 4 na Laureate. Ang Laureate chicken Laureate nila is 170. Ang isa. Walang drinks yon. Sabi ko, bakit ang ganda sa picture? Yung original, hindi. Iba pa design doon sa picture. Oy, bad naman tong Chowking. Hindi naman yun. Bakit ganun? Iba ang design. Look at the difference. Bold siya and then ang tela murag lahi. Ay, bad.
Okay. Mami say ko Flavor, okay. At bago itong bagong renovate itong Chowking. Dati-dati, merong upuan dun sa taas, parang balcony. Ngayon ay wala na. Dito na lang, diretso doon hanggang sa likod. Ayan. Ayan. Sumasayaw siya, guys. Oh my God. Napapasayaw dahil may milk siya. Tapos meron ng hapunan. Yay! Hindi na ako magluluto. Libre. Magre-rest ako today kasi alam nyo, samantalahin natin kasi nag-half day yung mga trabante namin. Nagkaroon ako ng chance na makapag-organize ng aming driving lessons para kaming lahat ay matuto na. And then, yun, nakapagpa-renew pa ng LTO driver's license. Kaya, okay na. Marami kaming nalakad today in that time na half day lang. Pero, alam nyo yung na-utilize yung time ng very useful yung mga ano pangalan nun? Makabuluhan ang momento ng half day na yan today kasi parang naisadya, parang surprise lahat. Hindi naman sinasadya namin, wala sa plano talaga na mag-aral akong driving lessons. Kaya lang, alam ko nang mag-drive pero gusto kong ma-practice, ma-revive yung pagdadrive ko and then ma-practice pa na mabuti at maging ma-master ko ang pagdadrive para mas maingat na. Kasi magaling ako umapak ng brake na silinyador ang inaapakan. Kaya imbes na mag-stop yung car ay bubulusot pa ng takbo. Kaya bad. Nakakatakot yun. Huwag niyong tutularan. Oh, thank you Lord God. Ang dami mong gracias. Daming surprises. Thank you Lord. Ang daming sorpresa. Ay, salamat. Ang ganda na nakasulat, guys. I prayed and said, Lord, please don't let me die. Kanya. Oh my God. Ang ganda nung nagmamakawa na. Hindi siya raw, huwag siyang pumayag na mamatay siya. Tao, no? Ayaw niyang mamatay. Full of life na tao yan. Diba? Ganun. Okay, let's go home. Tapos ang lakad, pero balita namin mamaya ang milk siya. Tikman muna namin, then sasabihin namin ng verdict mamaya sa bahay. Hey! Lord, don't let me die ka mo, pero ang bilis mong magpatakbo ha. In fairness ha. Hey, hindi ka na namin maabot. Oh my God. Mag-ingat ka para di ka mag-die. Saan na yun? Tignan mo. Oh my God, grabe siya. Ayun na siya, layo na oh. Ang bilis magpatakbo. Ayun, kaya pa nagpe-pray, no? Don't let me die kasi kaskasero siya. No? Ang daming tao dito. May banggaan doon. Yung aso namatay. Oh, ala, pareho nung nangyari sa inyo na kumotore. Nakapla. Bibili tayo ng fruits dito. Subukan natin dito sa Bohol Farm Bites. Eggs pala, eggs. And kumakain na siya. Oh my gosh. Kumakain na, oy. Ano pa? Kumakain na. At tayo naman dito sa parting ito ay mag-review at tingnan natin itong ating biniling 4 na flavors ng Chowking. Yes, ng Chowking, ng milk siya. Sabagay, Chowking din naman ito. Milk siya. This is the winter melon. Ito ang winter melon. At large lahat ang kinuha ko, guys. Alam nyo namang matatakaw kami sa mainom. That's why. Ayan. At ito naman ay yung taro. Ayan. Hindi naman makita. That is the taro and this is the winter melon.
And this one is the... Ito na yung... Ano ito? Hindi ko alam ang pangalan. What is this? Honey. Ayan, honey pearl. Honey pearl. At saka ito ay... Iba-iba pala flavor yan. Hawakan mo nga, anak. Iba-iba. Oh, pili na kayong anong sa inyo. Ano mga flavor na? Oh, winter melon. Merong taro, merong honey pearl, at merong itong last ay si Valrhona. Hindi ko na alam kung ano na yun. Nakalimutan ko na. Ngayon, gamitan ko siya ng straw. Titikman ko lahat, okay? At sasabihin ko sa inyo kung ano ang lasa. Kung okay ba, pasado ba. So, mag-umpisa tayo kay taro. Butasan ko. Okay. Shake muna natin. Okay. At inom tayo. Wait. Ito yung taro. Parang walang lasang taro. Parang milk lang siya. Parang milk lang. Ewan. Teka. Okay. Yun ang taro. Malinamnam. Lasang milk. Tapos, ito yung winter melon. Shake. Ang sarap. Maasim-asim. Maasim-asim. Parang milk lang. Parang plain milk lang. Parang walang flavor na taro. Okay? Tapos ito namang honey pearl. Ang sarap. Ito, gusto ko to. Honey pearl. Ano siya? Black tea. Ano lang nalasahan ko. Ito naman, ito yung Valrhona. Chocolate, ang sarap. Sarap nito. Ang sarap. Sa'yo na yan, Valrhona. Chocolate, gusto mo? Ito naman, honey pearl, masarap din. Maasim-asim. Winter melon, maasim-asim. Itong honey pearl, masarap. Oh, magpili na kayo. Sige, akin na lang tong taro. Alam ko, ayaw nyo nito. Oh, taro na lang sa akin. Masasarap yan. Okay. Oh. Verdict is that okay. Okay na okay. Para rin siyang yung zagu. Para siyang zagu. You know? Gano'n naman lahat ng mga milk tea na yan. Ako. Paniwala ka. Okay, let's eat na. Okay, bye-bye. Magpaalam na ako, guys. Bye-bye. See you again in the next video, guys. Kain tayo.